Sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga tsoper sa Baguio hindi nakaisa sa tigil pasada. Panagbanga 2023 makulay na nagtapos. Bagong itatayong fire station ng Baguio inihahanda na. Mga babaeng pulis sa Cordillera ipinagmalaki ngayong Women's Month. Mga produktong gawa sa strawberry tampok sa La Trinidad, Benguet. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Tuloy pa rin ang biyahe ng mga traditional na jeepney sa Baguio City kahit pa nagsagawa ng tigil pasada ang ilang mga grupo sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa banta ng jeepney modernization. Narito ang balita. 300 pesos kada araw ang naiuuwi ni Sherwin sa kanyang pamilya sa araw-araw na pamamasada. Kaya naman, mabigat para sa kanya ang muling pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo bukas. Nung mato ti krudo, ako mamabatin. Kasi di krudo man tibiro ko nin. Hirap ng araw kumita, pasakit pa ang banta ng traditional jeepney phase-out para mapalitan ng modernized jeepneys. May wala ta di dati? Siyempre, no gobyerno tiwa. Diyan mo talaga di operator, no niya tiwa na. Taong 2018, naglabas ang LTFRB ng memorandum kung saan kinakailangang sumali ang mga operators sa mga kooperatiba para sa pagpapatupad ng PUV modernization. Ang kooperatiba ay maaari munang umutang sa bangko at saka na lang ito unti-unting babayaran. Hindi pa rin naman sang-ayon dito ang ilang PUJ cooperatives dahil pahirap lamang daw ang modernization sa mga tsoper. Naglalaro kasi sa higit 2 milyong piso ang kada modernized jeepney. Isa sa mga rason ng modernization ang hindi na umano pagiging ligtas ng paggamit ng mga traditional na jeepney, lalo na ang mga higit 15 taon na ang tanda. Hindi naman sang-ayon dito ang pasaherong si Leo. Depende. Kung well-maintained naman yung sasakyan, why not? Diba? Kaysa gagastos sila na malaki. Malaking investment yun. Safe naman tingin mo yung mga... Ay, bayad yung aso? Oo, kasi Sorry. hindi naman tatakbo ng ganito katagal kung hindi safe ito. Dagdag pamasahe din daw ang dulot ng modernization para sa estudyanteng si Aegis. Tuwing na modern lahat, tataas po yung pamasahe. So, kami po ng mga estudyante, mahirapan po na magbigay po ng pamasahe. Sa pahayag ng LTFRB noong nakaraang taon, sinabi nilang hanggang June 30 na lamang ngayong taon papayagan ang mga traditional na jeep. Dahil dito, nagsagawa ng tigil pasada ang mga tsoper sa iba't ibang panig ng bansa. Agad namang naglabas ang DepEd ng advisory sa mga paaralan na pinapayuhang magsagawa muna ng modular classes dahil sa maaaring epekto ng tigil pasada. Naghanda rin ng Baguio City Police Office ng mga sasakyang gagamitin sa libreng sakay. Pero wala namang ni isang nakiisa sa tigil pasada sa lungsod. Kung pag-tigil pasada, walang kita. Kawawa naman ng mga commuters natin pag sumama tayo sa tigil pasada. Sakaling hindi pa rin daw kanselahin ng LTFRB ang PUJ phase-out, ay tsaka na lang nila pag-iisipan ang pakikiisa sa tigil pasada. Sa huling pahayag ng LTFRB, papalawigin nila hanggang sa December 31 ang jeepney phase-out. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Anong kwentong panagbanga 2023 mo? Pero mas enggrande raw ang parating na panagbanga 2024. Yan ang tiniyak ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated sa muling pagbabalik at pagtatapos ng panagbanga 2023. Magbabalita Charles Limon. Nagningning ang kalangitan ng lungsod ng Baguio kagabi. Ito'y sa pagtatapos ng Panagbanga 2023.
Ayon sa Baguio City Police Office, naging payapa ang buong buwang pagdiriwang. Palagi natin inuulit-ulit itong reminders sa mga turista at mga residents natin pagbisita sa mga crowded areas, itong pag-secure ng mga belongings nila at iwasan na nating magkalat ng basura. Magiging ugaliin natin na pag may mga basura natin, ilugar natin. Sa tala ng ahensya, aabot sa 5,000 ang nanood ng Panagbanga 2023 Grand Opening. Noong kasagsagan ng Street Dance Parade, umabot sa 14,000 ang nanood at umabot naman sa 48,000 sa araw ng Grand Float Parade. Bagay na ipinagpapasalamat ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. We really have to give credit to the hard work of the Baguio City Police Office for making sure na talagang yung traffic natin lumuwag kagad after the parades. And yung bigay nila ng proteksyon at seguridad sa ating mga turista. Napakalaking bagay niyan. Maliban sa pagiging matagumpay, ipinagpapasalamat din ng ahensya ang pagbuti ng sitwasyon mula sa pandemya. Parades despite the difficulty in looking for sponsors, and despite the challenge of COVID-19. So, alam mo, yan yung maganda when we face adversity, the best just comes out in some people that talagang they really work hard and then come up with results, no? Pero dahil sa ilang isyong lumabas ukol sa paghahanda, tiniyak ng ahensya ang mas detalyado, planado at mas engrandeng pagdiriwang sa susunod na taon. Well, number one, of course, is the increase in the prices and subsidy for our participants para mas gumanda pa lalo yung kanilang output, yung kanilang mga performances, at yung syempre yung mga quality ng ating mga floats para lalong gumanda. We have to separate the cultural presentation, but they'll still be part of the parade. Yung nga lang, yung presentation nila isa-separate na natin para hindi ganun kahaba yung pinapanood ng ating mga kababayan. Naasahan natin next year yung pagbabalik ng mga maliliit na mga bata sa ating elementary division. We only had 4 this year. Malaki rin daw ang tulong ng pagdiriwang sa pagbangon ng ekonomiya ng lungsod. Well, nakita nyo yung mga hotels natin, not fully. Hindi sila fully recovered, no? There were 2 days or 3 days lang na fully booked ang mga hotels natin, but not really totally nakabalik sila. But this is a good start already na we were able to bring it back. And Ipinagkibit-balikat naman ng City Health Services Office ang posibleng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa ngayon kasi, naglalaro lang sa 1 o 2 ang mga naitatalang positibong kaso sa lungsod. We hope that this will not increase. Sana immune na po ang mga tao ngayon sa virus. But our health centers are open for any consultation, especially with those who are symptomatic. Ibig sabihin may ubot-sipon, magpa-check up lang po sa nearest na health center nila, and avoid talking with your household members, your family members, para hindi kayo makatransmit ng virus if ever it is COVID. Tuloy-tuloy din ang rollout ng lungsod ng COVID-19 vaccines. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Matapos ang panagbanga ng Baguio City, tara naman at mamasyal sa Strawberry Festival ng La Trinidad Benguet kung saan tampok ang iba't ibang mga produktong gawa sa strawberry. Magbabalita Jose Robert Inventor. Strawberry ang pangunahing produkto ng La Trinidad Benguet. Ayon kay Jocelyn, maraming paraan ng pagtatanim nito. There are many ways kasi. Ngayon, strawberry can be grown also in the greenhouse and then it can be grown in the field. Pero sa pag-aalaga, nag-i-start kasi sa planting material. Kaya kung titignan mo, very heavy ang ng planting material ngayon. Kasi nag-i-start yung good production sa good planting material. Tamang pag-aalaga rin ang kinakailangan. Bukod sa pagpitas at agarang pagkain sa mga strawberry, maraming produkto ang maaaring magawa gamit ito. Halimbawa na lamang ang mga ibinebenta ngayon sa Strawberry at AgroLane sa Municipal Park ng Bayan. Nag-focus kami sa mga strawberry products
Kaya mostly mga cakes namin, mga drinks at itong mga bars, mostly incorporated siya with strawberry. Kasi sumunod kami sa team para at least ma-promote yung tourism natin sa Trinidad at ma-promote naman yung product ng ating mga local farmers na strawberry dito sa La Trinidad. Enjoy na enjoy dito ang estudyante na si Roan. Lumaki kasi siya sa Bicol at aminadong first time lamang makatikim ng fresh from the farm na strawberry drink. Nalalasa mo po talaga yung freshness ng strawberry kasi nga po diba dito yung strawberry La Trinidad, dito po talaga siya nag-grow. Kung nabitin pa sa sweets, bakit hindi subukan ang strawberry-filled bread ni Nanay Menchi? Na-amaze sila kasi yung halimbawa yung banana nilagyan ko ng strawberry, yung brownies nilagyan ko ng strawberry, kakaiba, tsaka yung cream puff katulad nito, may strawberry, kaya na-amaze din sila. Pero patok ngayon ang alamang with strawberry na alok ni Marina. Yung alamang kasi na anuan namin na magandang haluan ng strawberry para sa mga fruits na sour fruits. Pwede ring panggisa. Ito alamang, ito ay 100 ang isang bote. Mabili. Tampok rin ngayon ang strawberry na kulay puti. Tinatawag itong Snow White variety. Sa white strawberry kasi, sir, ito po kasi isa yung amoy niya, parang may candy na amoy. And then, mas juicy po. Compared dito to sa mga red strawberries. Although pareho naman na matamis ito, pero mas matamis ito. And then, rare siya. Ang nasabing strawberry at agrolane ay parte ng selebrasyon ng Strawberry Festival at magtatagal hanggang sa ika-31 ng Marso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, mga babaeng pulis sa Cordillera ipinagmalaki ngayong Women's Month. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso, binigyang parangal ang ilan sa mga babaeng pulis sa Cordillera. Narito ang report. Sa bawat krimeng nagaganap sa bansa, matikas, malakas at matapang na mga pulis ang kadalasang nakikitang tumutulong at rumeresponde. Ang mga katangiang kinakailangan, madalas mula sa mga lalaking pulis inaasahan. Pero pinatunayan ni Police Lieutenant Colonel Dominga Terrado na hindi lamang lalaki ang kinakailangan sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan. Katunayan, isa siya sa mga ipinadala ng bansa sa United Nations Police Advisory para pag-usapan ang mga hakbang tungo sa kapayapaan. Mga kababaihan, they have also these capabilities na kakaiba din, na pwede nilang magawa ang isang bagay na pwedeng gawin din ng mga kalalakihan. Normal, very proud din po ako, ma'am. Napasama ako sa mga kababaihan na napadala doon ng Cordilleran. I'm the third one. Mayroong 2 babae na naunang na-deploy noon, and then I'm the third one na Cordilleran na babae. Fourth one pala. And then, syempre ma'am, parang yung boses ng yung Igorota ay napunta din doon, ma'am. So, parang nakaka-proud din naman talaga, ma'am. Hindi rin nagpapahuli si Police Captain Ginabel Daw Inon sa pagpapatunay ng kayang gawin ng isang babae. Sa higit 1 dekada kasing pagiging pulis, hindi lang siya pang opisina, kundi ang siyang namumuno sa Santa Marcela, Apayao, PNP. Ma'am, kahit babae po ako, ma'am, being the chief of police, kailangan i-lead ko yung tao ko. On the implementation of search warrant leading to the arrest of Wagner Credo of Barangay Malikeg, Santa Marcela, Apayao, ang nakapag-ano sa akin, napatunayan ko na kayang-kaya ko din yung kaya ng isang lalaki. Walang kapagurang pagsisilbi naman sa Danglas Abra ang handog ni Police Captain Melchor. Anya, kung kaya ng kalalakihan, kaya rin ng mga kababaihan. Sa aming mga kapulisan kasi, ma'am, lalo pag sa station po kasi yung sa akin. 24 hours po yan, ma'am. Walang uwian. Depende lang po kung sasabihin po ng PD, kailangan magpaalam pa before payagan. Pero yung trabaho po kasi ng kapulisan, wala talagang pahinga yan, ma'am. Ito ay kahit pa halos hindi na niya makasama ang kanyang pamilya, lalo ang mga anak. Sa amin, ma'am, talagang mahirap din kasi talaga nga yung sabi nyo kanina na mga ina kami. Dapat supposed to be ang inaano namin yung mga anak namin, ganyan. Pero balance lang din naman po yan. Kasi kung sabi nga nila, kung pinagsisilbihan mo yung community, parang ang pinoprotektahan mo na rin yung family mo eh. Ano lang po yan, yung kailangan ipaliwanag mo din sa kanila para maintindihan din nila na talagang pag sa serbisyo ng police, kailangan usually talagang nasa trabaho. Ang mga sakripisyong ito ng mga babaeng pulis hindi nababaliwala dahil sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso, binigyang pagkilala at papugay sila ng Police Regional Office Cordillera. Women empowerment and creating a culture of equality and inclusivity in all sectors of society is not an easy task, and it is not an overnight pursuit either. But the good news is we have made steps and maybe even strides to push forward this endeavor. Meron marami tayong kababayan at kung sa contribution nila, malaking tulong talaga ang nabigay nila kasi hindi lang lahat kaya we acknowledge na hindi lahat kakayanin ng mga lalaking pulis. Dapat meron ding mga babae na kapulisan na katuwang natin para itaguyod yung peace and order dito sa ating rehiyon. We acknowledge that their contribution, their effort na sila, kung ang trabaho ng pulis is 8 to 8, nandyan sila. Dagdag pa niya, kahit babae ang mga ito ay ni minsan hindi sila humingi ng special treatment dahil sa pagmamahal sa sinumpaang tungkulin sa bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inaasahang mas mapapabilis ang pagtugon ng Baguio Braves sa anumang sunog sa lungsod ng Baguio dahil sa itatayong bagong gusali at fire station. Magbabalik sa report Charles Limon.
5 hanggang 7 minuto. Ito ang response time ng Baguio's Bravest sa anumang sunog sa lungsod. Pero inaasang mapapabilis pa ito sa pagtatayo ng kanilang permanenteng fire station. Modern fire station, no? Talagang it is specifically designed. Alam niyo naman dito sa atin sa rehiyon ng Cordillera, medyo iba ang ating state ng mga daanan natin, no? Medyo may mga bandang bangin. So it was specifically designed para dito sa location natin dito sa Cordillera. Ang pagtatayuan nito ay matatagpuan sa kahabaan ng Kisad Road na parte ng Burnham Park. Sa ngayon, hindi pa sinisimula ng proyekto dahil nilalakad pa ng ahensya ang special patent para sa titulo ng lupa. Ang lupa kasi ay isang public land. Tinatapos lang namin ang plano dito sa Kisad. Yung budget nila, kukulangin ng konti, no? So sabi namin 1 or 2 stories muna. Actually, I think we're on the last process, no, ng titulo, ng titling, no. After this, no, maibigay yung ating titulo, maipangalan ito, no, sa Bureau of Fire Protection, at ito ay mapupondohan na ni BFP para sa pagpapatayo ng ating bagong Baguio City Fire Station. Punong abala sa pagproproseso nito ang Bureau of Fire Protection Cordillera at ang City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Mayroon itong lawak na 1,257 square meters at may mga nakatanim na puno. Clear the area, of course, no, but then again, we will coordinate to agencies such as DNR para may sagawa natin ng maayos, no, wala tayong lalabagi na batas sa pagpapatayo, no, ng ating Baguio City Fire Station. Maliban dito, isinasapinal pa ng BFP ang pagtatayo ng dagdag na mga fire substation. So bali may dalawa pa tayong fire substation na balak itayo sa Pesa Luwakan and sa Luwalhati sa Mines View, sir. So bali madadagdagan po yung projected natin na fire station para at least mapabilis yung mga respond natin. May mahati-hati natin kagad yung portion na medyo malayo. And then mas mabilis na makarespond yung mga kasama, and then later on re-respond din yung mga ibang substations natin, so tsaka stations. Kung magkataon, magkakaroon na ang lungsod ng 5 fire substation na nakahanda hindi lang sa sunog, kundi sa kahit anong klase ng sakuna. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hanggang kailan mo pwedeng singilin ang umutang sa iyo na isang tao? O hanggang kailan mo pwedeng kunin ang isang award ng danyos mula sa isang tao? Meron tayong prescriptive period na binibigay ng ating civil code to demand payment doon sa nagkautang sa iyo o doon sa nagkaroon ng obligasyon sa iyo. At ito ay provided for by Article 1144. And sabi lang nito, ang action, no, to recover a monetary obligation or an obligation dictated by the courts or by law shall be brought within 10 years from the time the right of action accrues. So meaning 10 years from demand, hindi 10 years from the instrument. So ito ay nag-a-apply sa mga obligasyon na may written contract. Number 2, yung obligation created by law. Ito nga yung mga danyos na sinasabi natin, written by law or upon judgment of the court. Na ang written contract, halimbawa, nag-promissory note ako sa iyo today, March 6, 2023. No, I promise to pay 1,000 a month on installment until 1 year. So hanggang March 6, 2024. Kailan ko ma-recover yung total of 12,000 mula sa aking debtor or mula sa akin na umutang sa iyo? Is it March 6, 2023 or March 6, 2024? Siyempre, pag hindi ako nagbayad ng 1 year, yung accrual, yung ng demand, magiging 1 year after
yung promissory note na in-execute ko ngayon, March 6, 2023. So ang bilang ng 10 years ay March 6, 2024 or until March 6, 2034 ang period ko, ang period ng nagpautang sa akin na kumulekta sa akin. Ganun din ang danyos, no? Na inaward ako ng moral damages ng court ng 1 million. How many years do I have to collect that? 10 years. From the time of the award. No? So again, the same example, kung ang award ay March 6, 2024, meron akong 10 years to recover that amount. So hindi po totoo yung tanong nyo na yun bang lapse of time, ng paglapse ng period of time, hindi ka na makaka-recover ng utang na binigay mo sa isang tao? Hindi po, kasi you have 10 years to collect. Susunod, talento ng mga Ilocano sa pagluluto ibinida. Ang detalye abangan. Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ipinamalas ng mga Ilocanos ang kanilang mga talento sa pagluluto ng iba't ibang mga putahe sa isinagawang Agri-Tourism Trade Fair ng probinsya. Magbabalita Jose Robert Inventor. Hindi mawawala sa handaan ng mga Ilocano ang igado. Kaya sa pagdiriwang ng Ayat Festival ng La Union, isa ito sa mga inihanda ng 10 local chefs mula sa iba't ibang tourism establishments ng probinsya. Pero ang bawat igado, iniluto at inihanda with a twist. Sa huli, nasungkit ng Sagat Crust Food House ang kampyonato. Samantala, nakuha naman ng Emerald Cafe at Taipan Restaurant ang ikalawa at ikatlong pwesto. Nagtapat-tapat rin sa nasabing patimpalak ang iba't ibang bayan at lungsod sa pagpapakita naman ng galing sa pagluluto ng tilapia. May lumpiang tilapia, sweet and sour, paksiw, ginataang tilapia at iba pa. Pero sa huli, tinanghal na kampyon ang bayan ng Bawang na sinundan naman ng bayan ng Nagilian at Luna. At upang matanggal ang umay, kailangan ng dessert. Kaya ibinida ng 14 na suman maker ang iba't ibang kulay ng kakanin. Simbolo kasi ito ng pagkakaisa at pagsasama-sama ng mga Ilocanos. Itinanghal na kampyon ang bayan ng Tubao, ikalawang pwesto naman ang bayan ng Bangar at ikatlong pwesto naman para sa Bagulin. Upang pawiin naman ang init ng kompetisyon, nagtapat-tapat ang 6 na grupo ng mag-aaral mula sa iba't ibang universidad ng probinsya. Layon ng aktibidad na palawigin pa ang kaalaman at husay sa pagluluto ng mga Ilocanos sa pag-abot ng titulong Heart of Agri-Tourism sa Northern Luzon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!